Hi everyone, welcome back to my channel. I'm Isha, and for today's video, I'll be sharing with you on how I organize my closet. Actually, yung clothes ko lang na ililipat ko from my closet to the drawer na nabili ko, and also yung aking parang shoe collection, ilalagay ko na siya dun sa shoe rack na nabili ko din. So, ayun, without further ado, if you wanna see how I organize my clothes and my shoes, then please keep on watching. So, today is June 12 and Happy Independence Day. Kahit late na ma-upload tong video na to. But today, I just picked up my orders from Furniture Source. Ayan na sila. That is the 4 drawers na Malm na white. Yun yung pangalan niya. Na nabili ko nga for 9,450 pesos from the shop. After 1 week nung binili ko sa kanilang showroom sa Santolan Town Center at tayong mall. For exactly 1 week, as in 7 days. So basically, 5 working days bago ko siya na-pick up. So now, i-assemble na natin siya. So, this box is 1 and 2. May nakasulat naman na 1 and 2. So, paano nga ba ito bubuksan? Mabigat siya, girl. Ayan, IKEA nga talaga siya. No, I like this one. I like assembling things. Parang puzzles. So after I think 2 hours with some help, ayan, natapos na siya finally. Hindi ko lang na-film yung buong process ng pagkabit or pag-install, assemble, but ayan na siya. Medyo sinipag na ako ayusin yung aking closet para malinis na talaga yung room or luminis siya ng konti-onti. So I'm going to get most of my clothes in there, lalo na yung mga nakatupi. Yung mga shirts, especially in shorts, and put it in my bed so I can fold it nicely para Marie Kondo style yung pagtupi para mas maganda yung pag-fit in sa aking bagong drawers. So nilagay ko muna din sa ibabaw yung mga parang pang-workout clothes or pang-larong clothes ko. And then on my bed, ayan na siya. Ayan yung mga shirts ko, pambahay, pang-alis, and may shorts, pambahay, pang-alis as well. Tapos ayan yung mga damit kong galing kabilang kwarto na pinag-isipan ko na kung ganyan ba yung pagtupi. So ayan na nga yung tupi niya, yung kaya daw tumayo. Like that. So yun yung gawin ko with these clothes. So these are the clothes na natupi ko na pantulog ko na galing kabilang kwarto. Kasi doon nga ako natutulog nung inaalis yung and then, ito lang yung dalawa na pang-alis ko actually. Let's do this mess. Tupiin natin siya. So, this is one of my clothes na hindi black. Kasi I think 95% of my clothes are black. So, pag tupi is the usual, ganyan. And the other side sa gitna. And then, the usual na parang tinutupi mo siya sa gitna like that. And then, tutupi mo na to by 3. So, ginagawa ko is yung sa taas muna and then this one. Tapos tatayo na siya. Ta-da! So, I'll show you again with this shirt. Paganyan siya. That, pagitna. Tapos tupi yung sleeves. And then, ganyan ulit. To gitna. Tupi yung sleeves. Tapos, sa gitna. Like that. Then, by 3 na. So, this side, paganyan. Then, this side, paganyan. So, gitna. So, pag tinayo mo siya ganyan, or stinik mo siya dun sa drawer, ang may kita is this side. So, may kita mo kung ano yung print at ano mismo yung shirt na nasa loob ng drawer. Hindi na yung patong-patong shot. Then, you pull something sa ilalim, tapos magugulo na. So, ganun yung gagawin natin. And then, itong mga makukulay kong shirts, actually, this one are because naglalaro nga ako ng volleyball before. And, syempre, may color coding per team. O kaya, pag nagtitraining kami, may color coding din. So, yun yung mga shirts ko, kaya makulay sila. But the rest talaga, lalo na yung mga pang-alis ko, they're all, almost lahat sila talaga black. Tapos, hindi mawawala yung mga ganitong pantulog. Yung parang, warak na siya. Iba na yung kulay niya from the usual, pero love na love mo pa rin gamitin pang tulog.
So, ito yung isa sa ganun. So, ayan yung mga shirts. They're nicely folded over there. So, as for my shorts, I just fold them in half and then in half again. Tapos, ganyan ko lang siya ipapasok. That is my drawer of pambahay clothes. And then, in here, in this drawer, lalagay ko naman is yung mga pangalis kong mga shirts. And my shorts na pangalis din. So, these are my company shirts and tops. Diyan sila. Ay, ito naligaw, hindi. Nung college pa ako nito, but I keep this pa. So, yan lang muna siya ngayon. Yan lang kasi yung nakita ko. Baka iba na sa labahan or nasa palang kwarto or nandun pa sa laundry room. So, ayan na yung aking mga panglabas na shirt and company shirts. And then, my denim shorts. Yan lang. Hindi ko alam kung nasan yung iba. I'm almost done but not quite sa paglagay ng mga damit ko dito. But first layer is almost done. Hindi ko na ipapakita lahat. Underwear, basically, sa first layer. Yung mga socks hindi ko pa nalilipat. And then, the second layer, nakita nyo nga kayo na these are my pambahay or pantulog. And then, my third one, and yung mga pang-alis ko na hindi pa nga tapos. And then the last part, wala pa siyang laman. But in here, I will put my extra stuff. Hindi ko pa nagagalaw yan kasi yung mga bags na lalagay ko inside that closet. But naantok na ako or tinatamad na akong tapusin siya. Maybe I'll finish that in the next, I don't know, 3 days kasi hindi ako makakakilos tomorrow. Okay, so I just received this expandable drawer divider. Yung parang kay John Ray din. So, this is what it looks like. Hindi pala siya ganun ka-white. I thought it's white. Then, iaangat mo siya ng ganyan to expand. Tapos, para malak, ibababa mo lang ng ganyan. So, yun yung gagawin ko ngayon sa mga drawers ko na nilagyan ko na ng mga damit. So, hindi ko alam paano ko siya gagawin ng isang kamay lang kasi wala akong mapatungan as of the moment. Pero, ayan, gigilid ko lang para magkaroon ng hiwa sa shorts and sa mga pambahay na shirts. So, pasok natin siya ng ganyan na just to make sure na walang naiipit na damit. Ayan, and then sa dulo, kung nakita nyo, expand natin siya para dun wala talagang space na hindi siya gagalaw. Then, lock it. So, ayan. Ayan, medyo matibay na siya. Hindi na siya ganun gumagalaw. So, ayan, meron ng division yung aking shorts and aking pambahay na shirt. So, this is from the top of my shelf. So, ayan. Ayan na siya yung top. And then, isa-isahin ko siya sa room tour. Then, ayan na nga. Yung makikita nyo, una ko pinakita na top. And then, on the second is may pambahay, tops and shorts. Next is may pang-alis, may ang tawag ito, company shirts, pang-alis na shirts. Then ito, shorts lang dapat ito na pang-alis. Tapos naging random stuff na yung mga nandito. Aayusin ko pa yan. And then on the bottom part, dati stocks yung nilagay ko. But now, ang nilagay ko na dyan or may pants. So yung mga maong pants, may black pants, and my shorts. Ito yung mga shorts na sana kumasya na sa akin ulit. And kinikip ko sila kasi para yun nga yung maging goal ko is kumasya sila ulit sa akin. So ayan. So that is my whole dresser na. So it's a different day na, and as I've mentioned na bumili ako ng shoe rack with parang sofa or bench, and I bought that for 1,999 sa Gaisano, Cebu, sa Lazada. Tapos plus 500 shipping fee, and it's finally here after I think 2 to 3 days na in-order ko siya. Sobrang bilis na amaze ako kasi sabi sa Lazada, by June 25 ko siya makukuha, and today is June 14. Di ba? Ang bilis, ang saya. So now, let's assemble it para malagay na natin dito. Maayos na natin yung aking shoe collection in a way, or yung mga shoes na usual kong ginagamit.
Ayan, so may instructions naman na nakalagay. Try na natin siyang i-set up. So, this is what I finished for today na shoe rack ko or kung anumang storage ko ng shoes. And as you can see, hindi naman kasya lahat ng shoes ko right here sa shoe rack na nabili ko. So, nandiyan pa rin yung mga boxes. Ganyan. And then, kumonte kasi nagbawas ako ng shoes, yung mga hindi ko usually nagagamit. And then, may natira pang isang shoebox over there na yan yung semi-heels na pang formal ko. Isa lang talaga. And then, over here, ay yung tatlo, nakalabas na siya from the box. Kasi nga, yan yung office shoes ko na leather. So, punas lang, malinis na. And also, this Adidas Superstar. Punas lang, malinis na. But this one, this is a suede loafer. Kaya nasa box pa siya para hindi ganun kadaling madumihan. And then, dito sa pinakababa, nilagay ko lang yung Crocs ko na zippers. And then, may Adidas na zippers nandyan din. Pero ngayon nasa baba siya dahil ginamit ko siya kanina. Then sa bench pala, nakalagay dyan yung aking usual office bag. And then what I use on a daily basis na para silang Kate Spade. And then my laptop is right there as well. Wala namang mag-aaksidente uupo dyan dahil sanay naman silang walang chair dyan. And paggabi lang naman. And then kapag morning or hapon, yung laptop nasa kama ko actually. So, ayan na siya. Yan na yung aking tapos na shoe rack for now. Baka magbago pa siya before the room tour. But that's it. So, that is about it for this video. Thank you very much for watching. And sana naman na-enjoy niyo yung pag-aayos ko ng aking shoe rack and also my dresser. And if you did, hit the thumbs up button. Comment down below how you like to organize your things or your clothes. And if you haven't subscribed to my channel yet, please do click the subscribe button down there. And while you're there, hit the notification bell para ma-notify kayo whenever I upload videos. At para makita niyo rin yung room tour ko na. And yeah, see you there. Bye!